Radyong Pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, kita na yung pagkabigat, itinatingal daw iti Lunes, isang pwede manin iti programa tayo nga Halo-Halo Special. Umunangal daw iti bulan iti December 1, 24 days before Christmas. Ayan. Lagat nagiti government employees nga imununan nga naipadamag nga awaten da iti 13-month FADA ken kasama ten iti daytoy Christmas gift nga worth 5,000 pesos. Talagang sigurado nga naawat dametten kadagiti agundaway. Datay umet nga ada iti private sector lagi barbaring mata. No, daytoy kinsenas ket itedmeten dagiti employer tayo. Sahod ka ti 15, then kagidan na rejay 13-month pay. Barbaring no da bonus na. Gijay mait nga tirada. Ano man pay iti private hambet nga agdepende lang di employer met no kayat na iti mangted iti bonus. Nakit sapay kumata naragsak tayo amin nga mang celebrar iti Paskwa iti dayto manen 2025 nga parang celebrar tayo iti panakayanak ni Hesus Kristo. Iti kalman talagang daytoy rally iti Metro Manila ket medyo dakkel met ken talaga ang gwardyado iti kapulisan agasem ngamin daytoy iti naggwardya nga kapulisan nga nang TED seguridad ken iti panangkita iti panaganayas iti dati protesta nga inawagan da iti trilyon peso march nga mangipampanawagan iti panakaisampa iti kaso kadagiti kurakot. Agiti adaan panakain bulbar nga panagkurakot iti pundo iti gobyerno nga daytoy ket nagsipod ng rugi iti panakay butaktak daytoy flood control project ken kasama ten dagiti makon ko ng ghost project nga mismo nga ti Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ket isuna iti nag-inspect ken nakaduktal iso nga nang buda iti commission nga mang tratar mang pasungbat kadagiti maigikan dagiti makakusaran mana tayo diri mununa ket dagiti DPWH officials iso da iti mununa nga na ayaban ken detoy kontraktor iti diskaya iti diskaya ngamin ket detoy nagtaudan namot detoy ijay kaado kinaado iti luglugan da. So, agasem data high-end nga luglugan ket umabot iti nasorok nga 40.
gasam na yay, agwart iti ag-start kan iti 20 million. 20 million ngagpangato. Pagkatapos ket 40 piraso. Pangalala data ko nam numampay sikon kini Curly Diskaya ket manipod pay iti pamilyada daytoy ket kon dadan sinarekdan iti construction iti nagbalin nga negosyo manipod pa lang iti pamilya na ket isumet iti kalkalintigan na apay lang idilamdamo nga kinitami dayta ko na nawet ngem idi dumakkel dayta nga isyu ake makutkot dan dagiti rimuar nga dagiti witness gasem ti panakay dawiten ni Saldico dati nga congressman ken agdamapay lang nga congressman ang mga naikat party list congressman ni Romualdez damay iti mununaydi nga waragawag nga kunada ke dagijay panghititiran dagiti DPWH nga porsyento 25% kung natalatan, 20% kasi ay ket ipagbagada ka numet nga mandar ito'y ngano mapan kini representative ni Romualdez kung nadamet ngem reyetata ta han pay lang met nga kumpirmado ken dapat di pa nakayab na di Senado ngem one pa lang DJ talaga nga pan nakagisana kuma ngem sigon met iti presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. no lakit di ta mapudasdasan ken makakalap da iti nananay nga ebidensya urepay no kasinsin ko nga mismo ake haan nga pangawag na dyan haan nga maprotektahan kuma bueno dapat katag sungbat latta karag iti inameta na nakuniber ko natin iti nakurakot naman no bilang manada tatakit ni Saldico na kami nagitimet waragawag nan nga rejay kano kickback ket personal nga iso natin nagideliver gasam diya bilyon ko na iti deliver na kini Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ngem sigon iti social media ken urepay ni Senator Panfilo Lacson ket hanmet nga mamati hamet nga mamati nga host-hosto ito isa saun na through social media matlang ngamin iti pangikukan na di met nga ag-awid kuma dito ipagilian tayo nga Pilipinas irikasta ket mismo under oath iti Senado ket dijay iti pangibutaktakan na iti aligasyon patipayan nga ro din ni iti Sandro ni Congressman Sandro Marcos nga ito'y ket putot met ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ket insangkot nan iti billion insertion kano ket sigon met kini Marcos ni Sandro ay very welcome una na isubmitar ko iti bagik iti ICI iti kasta ket makipagtinulungak iti araramiden da nga investigasyon ket no kasapulan nga gisubmitarak kadagiti dokumento ay talaga nga nakasaganak dayjay iti sigon pin naggapo nga mismo kini Congressman Sandro Marcos. Rigiyay
Ket iti social media ni Congressman Barsaga kaya nadamakita na kaya di mo lata patanga sao kritikar ti araramidin na pagugusto na mo iti may banbandera dita social media kasla paglaing na mo dito amang kritikar iti administrasyon nagiging nga rod nga klase mo tata pati pa yan ni Lulangyo ni Lulangyo nga Aimee medyo nasansaniban mo ten sa bali mo ten iti ibagbagana di ba iti naglablabas nga Domingo ket arayjay panag rally met iti Beneg iti iglesia ajay ke sa bali mat iti bagbagana di jay nga nangitunda iti dakkel nga nagdidiferensyaan na iti pamilya Marcos. Idawdawit naman ten iti Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito naisayangkat di Kalman nga trillion peso marts numampay nawayada nga napan nagpukkapukaw nagkarakararag kaday so amin dijay EDSA iti Luneta ken kasama na dijay Menjula ket iso iti talagang gwinardyaan dagiti kapulisan ket adamang ibagbaga nga OA kanumat dagiti pulis agasem ket iti bilang dagiti pulis nga na-deploy agarop 16,000 kano nga kapulisan idinto nga kunada nga dagiti dimaray laeng iti protesta ket 7,000 agasem dayay almost nasurok nga kagudwa talaga so nga kunada nga OA kawat sobramad dati pananghandam kanyami kunada kini DILG Secretary ni John Vic Remulla kaya buti na yung nakahanda kaysa yung hindi ka masyadong maghanda then mabibigla ka kung naman ni Remulla tapos napan nagparang diyay ni Menjula nga nakalugan iti fire truck so nga di jamet nga pia kinada linaaw-liawan da nagato jay pang kada kanya na pang tuta kung wala na siyempre dangaro diti gobyerno kaya dapat ang ipatupad na latay iti batas met kasi nga ron daw muno na nga waragawag na kung anang pasapol nga amin nga ag-violate nawaya kayo nga mapan agrali agpukkaw kayo iti kayayo agpukkaw kayo iti kayayo nyaman nga panagtutulyo iti gobyerno wag lang kayo nga agaramid iti violente nga aksyon rejay kuma agperdida wenno agpursarda nga sumreklat ta di certain da iti Malacanang kasi siguro di kaya nang sawen adda iti linteg nga mangsakaw kada kayo di mo tati sauna ni DILG John Vic Remulla no pay kasta nabalay gilat ta kunak ata dagiti nangisayangkat iti rally ket barbaring mata no isora ito iti pakakalampagan na at siyempre ket iti kalikagom dalang nga rod dagiti nagkurakot iti pundo iti gobyerno
masapol nga mapagsungbat da. May balod, may subli, dagiti tinakaw da, dayay, iti kalikagom, diti rally. Dalatamit, dagiti DDS supporters, nakisabay. Normal nita. Dalatamit, dagiti mangipilpilit lata, nga mangpatapwak kini President Bongbong Marcos Jr. Ngem iti sayat na ada numampay ada iti mangibagbaga nga Marcos resign. Bagadamet nga Marcos and Robredo ay Robredo Duterte kanada. Marcos Duterte resign kanada. So nga balance. Agresign da, di ka duwada. Ani presidente, kinti vice presidente, at dapat nagiti mangibagbaga, nga nag-resign da nga dua. Presidente ni Robin Padilla. Di ba, ni Robin Padilla karki, so natin ka, number 1 nga senador, nga elect. Nga pa nakita, aday jay apay haang kumanga na di Senate President. Dapat di Senate President ay so ti agtugaw. Di nga rin ti diskarte. Rejay panawagan ni Robin, ni Senador Robin Padilla, nga Congressman Sandro Marcos, no naturad ka, DJ Senate, iti umay mo pangikuan tabagim, ta DJ da kang investigaran ko na. Sinong batan mat ni Sandro, apay ko mga patulak, patpatsyak natin nga senador, nga tilangan muna kat makibugsig. Tilang ka no makibugsig mat, titiam muna. Siyempre, isang arod nga iti pangisubmitaran na iti bagina. Ito'y committee nga mangimimbestiga nga mismo iti dito'y korupsyon. Kanyang arod kumati Sarbina no di Senate. Apay mapan di Senate tapag titinulungan da, nagado nga damdamagin da, adadta da Marcoleta, adadta da Rubin, adadta da kitay DDS. Kumbaga agbalin nga rod nga legal di kasi yung aksyon no investigaran da dijay ke amet nga dijay ti proper nga pakatrataran na ada nga rod Serbina kuma nga dijay Senate iti pakaimbestigaran na. Okay, laket da 19 minutos kalpasan iti alas 10. Ket subsubliak to pay marandama kalpasan lain karigiti aswag mano nga pamalagip. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin kaprobinsyaan ken Dios ti agnina.
would like to welcome you all to Quezon City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Quezon City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Quezon City. Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. May di 5 nga minutos kalpasan iti alas 10. Ket shout out tayo dagiti tumartarabay kada tayo iti Facebook Live ni dagiti profile name da ni Boss A Gakula, ni Edsel Pumado, Shane Ruado, kinasamaten kini Dit Abelia. Ayan, shout out kada kayo amin. Tata, iti mapaspasamak met, iti syudad tayo nga kandon. Iti damag tayo met, iti syudad tayo nga kandon. Kasbilang met, iti panang celebrar tayo, iti Paskwa. Iti Christmas village sa Wonderland, iti syudad ti kandon. Nakasaganan iti panakay lukat,
itangal daw, Lunes, sinto no alas 6, sinto no malem, December 1, 2025, iti Christmas Village Inter Wonderland nga masarakan iti City Plaza, Barangay San Jose, Candon City, Ilocos. May matangan iti nadalos ken naduma-duma nga buya iti uneg iti nasao nga Christmas Village. Ada dito ito pat nga entrance iti daya amyanan laod ken kasameten iti abagatan. Nga dagitoy ket adaan kadagiti Christmas light, decorations, manamnama iti panakailukat dito iti publiko ket mangted iti naisangsangayan arag-o iti tunggal maysa kang runaan kadagiti pamilya nga pumasyarto iti lugar kabayatan iti selebrasyon iti Feria da Candon ken iti Lenten season malaksi iti dayta may samet detoy nga instrumento tapno at adupay sangsanga ili iti maawis nga bumisita iti syudad tayo Candon kang runan iti rabii tapno imatangan iti Christmas Village in Wonderland kastamet iti kaabay na nga channel of light ken iti night market. Nabindas lalo na ito night market ket ore pa iti food court sigurado nga nakalukat na regitan. Mabalin iti pumasyar iti rabii pan nagmerienda iti plaza. And siyempre pangkitaan mo ten, pangkitaan dito'y malukatan nga Christmas Village in Wonderland iti syudad tayo Candon. Pagpasyaran na iti pamilya, no, nalpas nga nakaluton, when nadabalak na nga mga nitirwar, okay lang. Tadumat na iti passports nga pabalin tayo nga panpanganan dito yung syudad tayo Candonan. Hangka nga masapul nga gluton. Tayo manganan. Malpas tayo nga agpasyar, pantay ito manganin. Iti kastaket. Ma-enjoy tayo matlang ti pumasyar iti syudad tayo Candon. Siyamet iti pampamilya nga kayat namet iti bumisita iti syudad tayo Candon. Ket idi dati panakay siyang katmet iti blood donation dita ili ti Galimuyod Ilocosor. Ay siyang kat iti blood donation iti kasto iti kador iti tao nga may tapno agidonar iti darada iti naramid nga 4th quarter blood donation program iti Galimuyod Ilocosor. Indauluan pa nga mismo ni Mayor Jesse Balingsat iti panagdonar agraman karag iti daduma pa nga opisyal iti ili. Quarterly no isisangkat iti ili iti panangidonar iti dara ket kanayon nga suportaran da ito dagiti ado bumarangay damet dagiti maited nga pagimbagan na kang kadwada kadakwada ta adda regalo iti munisipyo kadagiti umay nga gidonar iti dara ket isurita iti lawlawag ni Mayor Jesse Balingsat. No apay nga oraiso na ket agdondonar iti dara. Katulungan iti munisipyo, iti Rural Health Unit, iti programa, agraman iti Ilocosor Training and Regional Medical Center. Napindas dito nga programa, dagiti agidonar, ket makapasalun at pay kadakada at kumbaga ko makadijay may cut nga dara, agsukat mag-replenishment laing iti kasta ket DJ kumbaga DJ
dara no mabaybayagan na kasi lang change oil di ba ma-change oilan ni lugan ke napintas iti andar naman rin nalamuyot man rin hindi kita panag kada kita gear ti kana kasi diyamat siguro iti tawa no may katangkay ti dara agsukat bumaro iti daram kaya adamot benepisyo nga maited na iti salunat mo. So nga, pagkitay haan nga high blood, mabalinda ti panagidonor, donate. Game no, pagkitay kapadpada tayo nga high blood, narigat, handa nga palubusan, handa nga alaan iti dara. Siyempre, data, damat tayo na karagiti doktor, siyempre, hantayo mat nga doktor. Hindi tayo matamu iti epekto na. Siguro nga gapo iti DJ kina-high blood mo ket handa ka nga alaanan. Kasanon no DJ panangikikat na DJ daram ke agner-nervyos ka mat. Isonto ket iti pakay sagsagbakan wenno iti panagpangato iti presyo iti daram. Di imbes nga sikat iti tumulong ay sikan ay iti matulungan no kasi nga sitwasyon. Iti ilimet iti Banayuyo. Ili iti Banayuyo. Mass wedding. 11 nga agkakasimpungalan nagkasar ijay Banayuyo. Nagbalindeta nga may isang tradisyon iti ili iti Banayuyo tunggal November 27. Ket maddaan iti mass wedding tapno matulungan dagiti agdendenan ngem marigatan iti gastusen iti panagkasar. Bayat iti selebrasyon iti panagkasangay ni SBM Virgilio Galanga. Sangapulo ket maysa iti nagkasar ket sangapulo dito iti naaramid ijay Our Lady of Lourdes Parish Church babaen kini Father Edel Agamata. Ti kasar ket tinawen nga raramiden iti nasao nga simbahan babaen iti panang-sponsor ni SBM Galanga ken ni Rita Galanga nga kaingungot na libre amin dagiti ginastos dagiti nagkakasar manipod iti singsing aras sagana ken daddo mapay. Karaman kadagiti nagbalin nga aktibidad iti panakisiyangkat iti bunyag dagiti anak dagiti nagkasar nga daanen iti ubing. Adapay regalo TV ken LPG ken burner kadagiti nagkasar ken dagiti regalo nga naisagana kadagiti umili iti ili iti Banayuyo. Kangrunaan nga bisita ni Gobernador Jerry Singson nga tinawen nga da iti daytoy nga pasken. Naramid met iti resepsyon dagiti nagkasar ken iti selebrasyon iti panagkasangay ni Mayor Ver ijay pagtaengan na ngano sa dino ket adu dagiti may nagipagrambak kadagiti nasao nga okasyon. Kore pa iti asyon tayo metakandon kaya nagiti na dumang munisipyo at nagiti kastoy nga isa siyang katda mas wedding ta daytoy talaga matang dakkel nga tulong ken tipid para kadagiti kayat na itagkasar ken ore pa ya dagiti agdendenan nga hanpay nga nakapagkasar iti kasta ket maddan damet laeng maka may registro man lang kung natin kuma may registro man lang iti civil registry iti panagkasarda iti kasta ket agkaron da iti record ngamin iti simbaan iti Katolika ket handa met nga bunyagan handa nga bunyagan daytoy ubing no hanpay nga nagkasar dagiti naganak
So nga dagiti kakastoy nga mas wedding dayjay damag nga dapayen dagiti naigiddan nga nabunyagan nagsipod dagiti nabayagin nga agdindin na ket nakapagkasardan mabalinmat nga mabunyagan dagiti anak da kasjay iti sitwasyon na. So nga napintas nitoy hanlaing nga iti nga panayoyo numampay talagan nga kalendaryon mo natin tunggal November 27 ket tinawen-tawenan deta ti sukarod iti panagkasangay met ni sangunyang bayan member Virilio Galanga. Ket siyempre iti maysan nga pa nakaitampok na met kas panagselebrar na isumet dito'y panangipaida iti mas wedding kadag iti kalugaran da ken isuda pa yan iti manggasto dagiti masapsapol iti panagkasar dagiti agkakasimpungalan nga kayat na iti nagkasar. Ora pa iti syudad tayo kandun met, kaya't iti naglablabas ka bulbulan, damet dagijay naramid. Diti lang mo, baka tata December kita damanen iti maaramid, nga mas wedding, di taili ti Salcedo, nalpas mo ten. Siyay, talagang may ikan latamet iti importansya, dagiti pampamilya, dagiti damdamo na nga mangbuo iti pamilyada ket orepay dagiti seminars ta siyempre ket han kamet kaming makapagkasar no hang ka nga dumalan iti seminar di ba orepay dagiti orepay dagiti manganak masapol nga nakapag-seminar ka, iti kasta mabalin mo iti manganak. Kano awan ti seminar mo, ket agbaling ka langin nga secondary sponsor. Okay, nay 39 ka minutos manan, iti limabas. Ket pagyawanan tayo paigam, nagiti sponsor tayo. Pagyawanan tayo ti Pito-Pito Plus Herbal Capsule. Tati Pito-Pito Plus Herbal Capsule, dito ket may samet nga food supplement nga mangpapigsa kadag iti immune system tayo. Dito ket addaan iti 8 ramen nga nagtitipon iti may salaing kapsula. Iso nga masapol nga ag-invest tayo may iti salon na tayo. Ta iti Pito-Pito Plus Herbal Capsule kasi ako nakon dahito nagtumar ka, papigsaan na iti immune system mo, nga dahito may iti mangparmek, kadag iti bad bacteria nga sumrek, iti magbagi tayo. Masapol nagtumar ka iti bigat, no, the budget mo, paminduayam, bigat ken iti rabi, iti kasta ket napigpigsam at lain. Kape ka, Pito-Pito Plus Coffee, iti kasta ket no, agtipon na gitoy, napimpindas mat lain iti epekto na. No, ginanakan doon, Pito-Pito Plus herbal oil iti pang-ilot mo kadag iti naknaktangan nga mas muscle mo iti kasta ket makaturog ka tano napintas iti pan naturog mo kasla cellphone nga maka full charge manen tapigsakan to manen into bigat. Oraya di ulib-libatan na Pito-Pito Plus Herbal Capsule, Pito-Pito Plus Coffee ken kasabeten iti Pito-Pito Plus Oil. Pagyaman natin pa iti RS Radiator Works. Tati RS Radiator Works, ket dito met dekadan, iti pa nagserserbida, iti syudad tayo kandon. Ito ket pabayan, iti panag-overhaul da, conversion, fabrication, kadag iti radiator yo. So nga na makita yung napuduten, no nangato ti temperature gauge na, kita luglugan nyo, hang kayo nagtaktak, masapol nga pa nyo ipa-check up, dito RS Radiator Works, dinto lakit di ma-overheatan, nagrigat diyag bibiyahe ka nga dakay ti biyahe pagkatapos ket maperjan ka kagrunaan na reta radiator no na overheatan hamet nga agtaragilugan mo nagidap gyamang ka no mapandar mo tupay so nga masapol nga alagaan nyo iti radiator iti luglugan nyo ipanyo ipa-check up dito RS Radiator Works
dekada iti panagserserbida, eksperto daditan iti overhauling, conversion, ken fabrication. Babaen di supervision, di partner Richard Sugitan Senior, ken siyempre ni Manager Jong, ni Richard Sugitan Junior. Ken siyempre ni Rex Fonseca, dito nalibtak nga convert, fabricate, kadagiti radiator iti luglugan tayo. Masarakan di pwesto da, National Highway, waig daya ti syudad tayo kandon. Pagyaman tayo pa iti Bago Resort, iti Bago Resort, dito ket isumet iti may isang kapintasan nga pagliwliwaan, pagrelaksan, kang runaan bakasyon, Sabado ken Domingo, o matitrabaho tayo, di ba? Pumasyar kayo dito Bago Resort. Ti Bago Resort, ket napintas iti danom na, dito ket sumrek manipod iti falls, iti Mount Madarang, diretsyo na ita, so iso ti sumrek, karigiti swimming pool da, iso nga nadalos. Simrek iti swimming pool da, Lake Pias Mutlaeng, rumwar iti Buaya River. Iso nga awan iti agtalined nga danom na dito Bago Resort. Ken siyempre iti kasayatan dita, dagiti senior citizen, mabalinda iti mapantawan ti pagnaem. No yung parking mo iti lugan mo, sumrek ka maten iti gate na, kasta iti kadaras iti mapan iti Bago Resort. Uray pa ino, han kang agdigos, jepay laeng aglawlaw na, ket marelax kan, talaga nga nalamiis, gapwen ka dagiti kay-kayo, na naipalikmot iti mismo ngayon dagiti swimming pool. Ngem no agdigos ka ma-enjoy mo at dagiti naipasadya nga pagdaiban ken dati nakadakdakkel nakalawlawang slide pag-slidean mabalinti agkikibin na rin ag-slide no kasi upat gigiddan dang ag-slide sadan to manabsok iti swimming pool. Kasjay iti kaganas na ken kapintas na iti mapan iti Bago Resort nga masarakan iti Bulala Salcedo. Kaya pagyaman tayo siyempre iti mangimatmaton iti Bago Resort ni Provincial Board Member ni Sir Boy Heronilia. 44 minutos, kalpasan ni iti alas 10, kitag subliak tumay, kalpasan ni iti pamalagip. Habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke, like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it, isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan, nalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan sa healthy Pilipinas. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito yung naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Susulitin ko rin, iti programa tiyo Halo-Halo Special, 51 nga minutos, and iti limabas, iti oras nga alas 10.
Ay imununan nga panag programa tayo tatay sumrek tayo dati 3 million peso March posible ka naman yan nga mangisayangkat no awan iti mapasungbat nga dadakkel nga personalidad kadag iti anomalous flood control project. Dito iket iso iti imbalag dagiti organizer iti trillion peso March nga mabalin nga maangay iti may katlo nga paset iti protesta no saan nga mapasungbat dagiti dadakkel nga personalidad wenno dagiti mauwagan iti big fish. Ket second keni Kiko Aquino di Tindig Pilipinas convenor itultuloy iti part 3 iti TPM 3 million peso March nang runa no awan iti nangato nga opisyal nga makaswan. Kasaruno iti kari ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga may pabalod dagiti nairaman kadagiti anomalous flood control project sakbay iti Paskwa. Iti agdama awan pa iti naituding ngal daw para iti posible nga may katlo nga protesta ngem impasigurado dagiti organizers nga agtultuloy dagiti kilos protesta nga mangipakita iti kinabileg. Nawaya kailata nga protesta. Kasi ko nangarod ni DILG secretary ni DILG Janvic Remulla nga nawaya te siya sinuman nga protesta bastahan nga garamid iti may kaniwas iti linteg. Dito panangsagana da nga talaga mo DJ Menjula DJ sumrek iti malayka DJ dati okay technical problem na gayam nagpukaw tayo ito sa kumanong ere ket balbaliwan tayo DJ muno nang lawlawag tayo tatay bigla nga nag-off DJ mic tayo. Ito part 3 at trillion peso March posible kano nga may sayangkat no awan iti mapasungbat nga dadakkel nga personalidad kadagiti anomalous flood control project. Nagbalag dagiti organizer iti trillion peso March nga mabalin nga maangay iti may katlo nga paset iti protesta no saan nga pasungbat dagiti dadakkel nga personalidad wenno dagiti mauwagan nga big fish. Mapapati korupsyon kadagiti flood control project sigon kini Kiko Aquino di Tindig Pilipinas convenor itultuloy iti part 3 iti trillion peso March nang runa no awan iti nangatong opisyal nga makaswan. Kasaron no rito iti kari ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nga may pabalod dagiti nairaman kadagiti anomalous flood control project sakbay iti Paskwa. Iti agdama awan pa ilaing iti naituding aldaw para iti posible nga may katlo nga protesta. Ngayon pasigurado dagiti organizer nga agtultuloy dagiti protestada nga rito iti pangipakitaan na may tayo iti panangkontrada wenno iti gagemda nga may daras iti panakapasungbat wenno panakaibalod dagiti nagiti nang pangawagawan nang lustay ko na tayo iti pundo iti gobyerno tayo
kontraktor ko naman. Kontraktor. Dagiti DPWH officials. Ken kasama ten, dagiti politiko nga nairamraman kadagita nga anomalya. Sigon ken ni Congressman Apulong babalawin na ta dagiti ano apay kano nga dagiti laing babasit nga personalidad iti makaskaswan kaya urayon na apay keno ni iti damag ken ni Saldico ket bilyon meten iti naisublida na pris pa dagiti daduma nga account na gasam din nasurok na 200 sa 400 accounts nga na pris pagkatapos dagiti air assets na dagiti dagiti high end nga luglugan na ket mairugrugi meten iti panakay imbestiga na kita ken urayan mo ni Congressman Duterte nga may parang amin-amin ken makemmeg niko siyay sino ba ngamin na ya dito niya tikat nga parwaran ngamin nga dagiti nangangato nga personalidad ko na kayat na nga kasla parwarenda nga ni presidente ket kamang nairaman iti dayta nga korupsyon when isuna iti dadaulo idinto nga isuna nga mismo iti nangilukat dayta nga investigasyon nang ngaramid iti komisyon nga mangimbestiga ta kadagiti naglablabas nga tawtawen iti manipod iti pinatapwak da ni amana ni President Ferdinand Marcos Sr. Awamat iti nakaiturad nga nang tratar kadagita. Mano nga presidente iti naglabas ni Presidente Cory Aquino. Simublat dita ni Arroyo. Simublat ni Aquino. Anak na malang. Simublat ni Duterte. Awamat apulos iti nang pansin kadagita nga klase iti korupsyon apay nga tatta ni President Ferdinand Bongbong Marcos iso iti nangi roswat deta kay iso na mo tin di kayat da nga patapwakan apay no kuma ipapamon no siga kuma iti nagaramid apay nga paimbestigam iti bagbagim laman Radya nga ron, iti nagdakil na question data. Okay, nalagat na basit dito oras tayo tunggal na daw kami niti Lunes. Agsipod ta may salang oras. Ket ito na bigat, same with lang nga, damod dito programa ti Candon City in Action. Waywayata ito iti Merkules, may isang oras ket kagudwa iti panagkakadwa tayo. Lakit pumakada kon. Thank you kada iti nagbuya iti Facebook live tayo. Ket kadwa tayo met ni partner Well, ken kasama tayo ni partner Jumari Habab iti control iti digital TV ken iti Facebook live. Ti palang pagayam yo, nakadkadwayo iti programa Halo Halo Special, Alex Molina.
pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Banal daw kaprobinsiyaan, dito man yung programa tayo when tayo, ilanong na kayo, it is Philippine Information Agency Ilocos Sur Information Center under its Presidential Communications Office, headed by our Acting Secretary Dave Gomez and of course PIA by our Director General Katne Castro, ken PIA Ilocos Sur Ms. Joya May Kimuyog. Sakneti pagayan yung kaprobinsiyaan, Ayla Villanueva. Ket sa tangarod kaprobinsiyaan niya, ket we are observing that yung arod National Children's Month can may sabay pa yung metin that yung arod observance pa iti 17-day campaign against 17-day campaign on violence against women and children. So probinsyaan makadwa tayong arod iti programa tayo tapta manipod iti Women and Children Protection Desk iti Ilocos Sur Police Provincial Office awan sa bali iti officer in charge ti WCPD mismo, Police Major Meneline Turalba. So, ma'am, iglit tayo mampay, dagiti kaprobinsiyaan tayo ang dingdingin, sa nagbubuya tapta. Magandang hapon po sa lahat sa mga nakikinig at nanonood. Ako po ay napaunlakan sa inyong programa upang magbahagi ng kaalaman tungkol sa Ethnic Day Campaign to End Violence Against Women and Children. Ako po si Police Major Meneline Turalba, the officer in charge ng Women and Children Protection Desk ng Ilocos Sur Provincial Police Office na matatagpuan ang aming office sa President Elpidio R. Quirino Bulag, Bantay, Ilocos Sur. Naway makatulong ang ating talakayan sa pagpapalakas ng advokasya para sa kaligtasan at karapatan ng bawat babae at bata sa ating lipunan. Yes, ma'am. So, magandang araw po ulit. Ma'am, bago po tayo magpatuloy dun sa ating main discussion, kumusta po yung mga activities natin recently dyan po sa ating opisina? Ang mga karaniwang operasyon, aktibidades sa tungkulin ng Women and Children Protection Desk, WCPD, bilang bahagi ng Ethnic Day Campaign to End Violence Against Women and Children. Ito po yung tinatawag nating BAUSI. Meron po tayong advocacy awareness and information campaign. Ang ibig sabihin po nito, pagbibigay ng seminar, orientation at lecture tungkol ito sa mga RA 9262. Yung tinatawag po nating Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, the RA 8353, the Anti-Rape Law, Crimes Against Person Acts of Sexual Assault po ito. Then the RA 9775, Anti-Child Pornography. Ito po yung criminalization po. The Production and Distribution Access of Child Pornography. The Safe Space Act of RA 11313. Ito po yung Gender-Based Sexual Harassment in Public, online platform. Meron po kami ito ng pagsasagawa ng community awareness drive sa barangay, eskwelahan, opisina at pampublikong lugar. Meron po rin po kaming pamamahagi ng IEC materials. Ito po yung tinatawag nilang leaflets, flyers, brochures para po sa anti-violence against program po. Meron pong kaming aktibidad na ito po yung intensified police visibility and protective patrols. Ito po yung pag-iikot ng mga WCPD sa barangay, sa bus terminal, paralan. Kung saan po binibigay po nila yung violence against women, yung mga flyers po natin. Meron po tayong legal and psychological support for victim survivors. Ito po yung pagbibigay ng psychological intervention, the initial trauma response para po sa atin.
Meron din po tayong RA 8505, ito po yung Rape, Victim Assistance and Protection Act. Nang layunin naman po ito ay nagbibigay ng mekanismo para sa crisis centers, medical services, psychological support, at legal assistance sa biktima ng rape. Halimbawa po, ang biktima ay dadalhin sa Women's Protection and Children Desk para sa libreng medical examination at counseling. Meron po tayong RA 92008, Anti-Trafficking in Person Act of 2003, pinalakas ng RA 10364. Ako, ang layunin naman po nito, labanan ang human trafficking tulad ng sexual exploitation, forced labor at illegal recruitment po. Magiging halimbawa po nito is isang recruiter na nagdadala ng mga minor de edad sa ibang lugar para pagkakitaan ay maaring makasuhan po ito. Then another one po is the RA 9262. The 92, Anti-Violence Against Women and the Children Laws po ito. Kung saan po ito ang layunin ng proteksyon ng kababaihan, anak, laban sa physical, emotional, psychological abuse po. Halimbawa po nito, isang asawa na nanakit, nagbabanta sa kanyang misis ay maaring kasuhan din po ng BAUSI dito. Yung PD 603, Child and Youth Welfare Code, layunin na itinakda ang mga karapatan ng mga bata at pananagutan ng magulang, paaralan at pamahalaan. Halimbawa po nito is karapatan ng bata ang edukasyon, proteksyon, magulang at nagpapabaya o yung nagpapabaya ay maaring managot po. Yan po yung mga aktibidades po. Yes, ma'am, marami-rami itong mga naging activities natin recently. Ma'am, sa mga hindi po masyadong familiar, ano po ba yung mandate or trabaho natin sa Women and Children Protection Desk ng PNP or ISPPO nga dito sa Ilocos Sur, and saan po yung opisina natin, ma'am? Saan po pwedeng dumulog yung mga kaprobinsyaan po natin? Ang WCPD o Women's Children and Protection Desk ay dapat magsuperbisa, magsagawa ng mga operasyon para sa pagsagip, magsagawa ng investigasyon, at mag-usig ng mga kasong may kinalaman sa kababaihan at kabataan, ayon sa provision ng RA 7610, gaya po yung sinabi ko kanina, RA 8353, RA 8505, RA 9208, RA 9262, DPD 603, at iba pang batas na nagpoprotekta sa karapatan ng mga kababaihan at kabataan. Ang espesyal, psikolohikal at emosyon sa pag-aalaga at paggamot ay dapat ibigay sa mga babaeng biktima at mga minor de edad. Ang aming pong tanggapan ay opisina po namin na matatagpuan sa Ilocos Sur Provincial Police Office. Ito po nga po yung CAF President LPU Arquino, Bulag, Bantay, Ilocos Sur. Kung meron din po kami mga WCPD desk sa mga city police stations. Makikita nyo po iyon sa mga Facebook namin. Nakalagay po yung mga hotline number sa bawat MPS at CPS na pwedeng tawagan anumang oras. So sa mga kapobinsyaan natin, pwede nilang i-check, ma'am, yung ating official Facebook page para din sa specific or particular na contact numbers or hotline ng bawat municipal or city police station. So, ma'am, unahin po natin dito sa mga bata, since National Children's Month, nabanggit nga natin kanina. Nabanggit niyo po kanina, ma'am, itong exploitation or yung kasama po dun sa ating mga programa, yung child labor. Ma'am, can you just clarify po kung ano yung kino-consider or kinakategorize natin na child labor? Ano yung mga activities na ito? Kailan po nagiging exploitation? Yung, kumbaga, kasi may mga parents or may ibang tao na sabihin nila na dinidisiplina lang or sinasanay lang para maging independent yung mga bata. Kailan po siya nagiging exploitation? Ay, hindi pinagdiriwang natin po yung National Children's Month po ito, ma'am.
Kasabay nito ang pagsisimula ng 8th Campaign Day to End Violence Against Women and Children. Magkakaroon po tayo ng mga makabuluhang aktibidad dito upang palakasin ang kamalayan, proteksyon at karapatan ng kababaihan at kabataan. Ito po yung nagsasagawa ng awareness seminar sa mga paaralan, sa mga barangay, at iba pang komunidad upang talakayin ang mga batas tulad ng yun nga po yung nabanggit kanina, yung RA 7610. RA 835353. Tapos po yung RA 9262. Magkakaroon po din ng motorcade o fun run bilang pagpapakita ng suporta sa kampanya. Nagpapatupad tayo ng information drive sa pamamagitan ng pag-iikot sa barangay at pamamahagi ng IEC materials upang maiparating ang impormasyon tungkol sa pag-iwas sa pang-aabuso. Mayroon din tayong counseling, psychological support at legal assistance para sa mga biktima. Kasama rin sa mga training para sa mga magulang, guro at youth leaders tungkol sa child protection at responsibleng parenting. Isinasagawa rin ng children's activities gaya ng art workshops, storytelling, film viewing upang maipakita ang kanilang boses at karapatan. Lahat ng aktibidad ay naglalayong lumikha ng ligtas, inklusibo at mapagkalingang kapaligiran para sa bawat babae, bata sa ating komunidad. Yun pong sinasabi nilang nararanasan ng mga child labor po. Ito po yung PD603 po na sinasabi nila, Child and Youth Welfare Code. Itinakda po ang mga karapatan ng mga bata at pananagutan ng magulang na pag-aralin at pamahalaan. Karapatan ng bata ang edukasyon at proteksyon ng magulang na nagpapabaya ay maaring managot po. Yes, ma'am. So, kahit sa panahon po ngayon, meron pa rin hindi may iwasan. Hindi natin maikakaila na meron pa ring exploitation or child labor. Ma'am, ano po ba yung iba't ibang pang-aabuso na nararanasan ng mga bata, ganoon na rin ng kanilang mga nanay o ng mga kababaihan po? Sa pang-aabuso sa bata, ito po yung meron po tayo yung tinatawag na physical abuse. Physical abuse po, pananakit, pambubugbog, pagsunog, sakal, palo ng sobra. Pagdating po ito sa bata pag-aabuso sa bata. Another one is the sexual abuse. Panggagahasa, child molestation, exploitation, and online sexual abuse. Another is psychological, emotional abuse. Ito po yung pagmumura, pananakot, pangiinsulto, pagmamaltrato. Meron pa tayo dito yung neglect, kung saan nagpapabaya sa pagkain, kalinisan, edukasyon, kalusugan. Pag sa child labor exploitation, ito po yung sinasabi nila, pinagtatrabaho ng delikado o labag sa edad ng bata. Online abuse po, ito po yung pumapasok na po yung cyberbullying, sextortion, exposure sa malaswang content. Another one is this trafficking, pagkuha o pagbiyahe sa bata para pagkakitaan o pagsamantala. Ito po yung bullying, physical, verbal, social, o online harassment. When it comes po doon sa pag-aabuso sa kababaihan, pagdating po sa nanay, meron din po tayong physical abuse. Ito po yung pananakit, pananampal, pananaksak, pambubugbog. Another is sexual abuse din po. Ito yung rape. Example of this one is the marital rape or sexual acts. When it comes to the psychological emotional abuse, ito po yung pananakot, panginsulto, selos o kontrolado. Another is the economic abuse. Pagtatapon ng pera, hindi pagbibigay ng sustento, pagkuha na kinikita. Then, the verbal abuse, ito po yung maraming nararanasan ng mga kababaihan, lalo na yung asawa, is lasing. Ito, yung pagmumura, pag-iinsulto, pagyurak sa pagkatao. Then, stalking, ito naman po yung harassment na sinasabi niyan, pagsunod
pagmamanman, pananakot online, o personal man. Then this one is the social abuse, yung nararanasan natin dito sa community natin. Pag-iisolado sa pamilya o kaibigan, trafficking, yung prostitution, pamimilit o panlilinlang para sa pagsasamantala. Ma'am, may mga nabanggit po tayo na I think kailangan siguro nating i-clarify lang sa mga tagapakinig po natin ma'am, kasi for example po itong pagpalo ng sobra sa mga bata kailan po ba natin kino-consider na sobra na yung pagpalo o pagdidisiplina ng physical sa mga bata? Pagdating po kasi sa physical, kagaya po ng halimbawa, pinalo mo yung bata na hindi mo na control yung sarili mo hanggang sa umabot na yung katawan ng bata is yung kulay talong na yung sa kagustuhan mong disiplinain at the height of your anger, napalo mo yung bata. Hanggang sa nung napalo yung bata na naging kulay talong na yung katawan ng bata. That is the extent na naabuso na po yung karapatan ng bata. Pananakit na po yun. Pambubugbog. Yes, ma'am. Ma'am, isa din po ito tungkol pa rin sa violence on children, yung nabanggit natin, ma'am, na pang-iinsulto. Maaari po ba tayong magbigay ng specific na halimbawa, ano po ba yung mga pang-iinsulto na kinukonsidera pagdating po sa pagpoprotekta natin sa mga bata? Sa verbal abuse kasi yung sa pag-iinsulto, sa crowd po yan nagagawin yan. Halimbawa, ang bata ay may dalawang magkaibigan po kasi yan. Halimbawa po, magbigay po ako ng isang example sa eskwelahan. Yung dalawang bata na yun, may lamat na palang yung naging hatred na sila sa isa't isa hanggang sa umantong sa eskwelahan. Doon po, yung magsasagutan na sila. Nilalabas na nila yung mga hindi na maganda. Hanggang sa dumating na po yun yung pag-iinsulto. Hanggang sa ilalabas nila kung halimbawa man yung dumating po na, ay nakita ko yung mga picture na mayroon siyang ganito, ganito. Kasi nasa digital era na po tayo. Ilalabas na po yun. Yan na yung pagyurak na sa pagkatao ng kapwa niya bata. Doon po pumapasok yung mga abuse. Okay, ma'am. So, ma'am, one more po, itong nabanggit natin na trabahong labag sa edad ng bata. Ano po ba yung mga examples ng mga trabaho na labag sa edad ng mga bata? Pag nilabag po kasi yung sa bata, kagaya po yan ng mga yung lalong-lalo na yung sa mga psychological. Pag halimbawa kung hindi natin nakontrol yung emotions, papasok po kasi yan yung mga pananakot na, psychological na yung kakalabasan. Ang magiging nito, emotional abuse na po siya. Yes. Siguro, kasama din, ma'am, sa mga halimbawa, kasi lalo na kung mga bata, 7 years old, mga ganong edad ay mga basic, kumbaga, na household chores pa lamang pwede natin ipagawa sa kanila. Hindi yung mga trabaho na siguro sa edad na ng mga adults. Yun na yung kinoconsider na labag sa kanilang edad. Tama po ba, ma'am? Yeah, tama po yun. Yes. Ma'am, tungkol po dito sa mga abuse sa mga bata, ano po yung mensahe natin sa kanilang mga magulang? Sa mga naabuso, sa mga magulang, dapat po ilagay po natin sa tamang kaalinan ng pagdidisiplina po. Ituturo po natin sa mga anak kasi it starts with the family, the school, and the church, yung mga kakailanganin nating the information drive kung paano mo ito yung tama at saka hindi tama. Yun po yung dapat natin ituro sa mga anak natin. Unang-una sa loob ng bahay, pangalawa sa eskwelahan, at yung nakikita nila sa matatanda na dapat po nating tularan, yung mga magagandang bagay po.
Yes, ma'am. Ma'am, ito naman nabanggit natin kanina, digital era. So dahil nga po tayo ay nasa tinatawag na digital era, isa ito sa mga marami na ring cases na nababanggit minsan kapag makakapanayam din natin ang ISPPO. Ano po yung pinaka binabantayan natin when it comes to cases po na ganito? Ano pong cases ang madalas dito po sa probinsya natin? Base sa pangkalahatang trend at datos ng violence against women and children, child protection, meron po tayo. Ang pinababantayan sa digital era is yung online sexual abuse and exploitation ng children kasi nasa digital na po kasi tayo dyan. Ang mga bata kasi dyan is madali nilang matutunan when it comes to the cellphones in the ng internet. Nakakaano po kasi yan, ang tawag dito, madali yung influence po nila. Pagdating dan po yan is another is the cyberbullying po. Ito po yung yung ginagawa gamit ng mga teknolohiya natin yan. Another one is the online grooming, yung pakikipaglapit ng predator. Kung sinabi natin predator, yung gumagamit ng ibang tao para sa pansariling kapakinabangan. Another one is the sextortion, paghingi ng pera kapalit ng hindi, pagpapakalat ng sensitibong larawan. O halimbawa po ito, may na po yung yung teacher, yung bata doon. O ganito, bibigay ka ng ganito kung hindi ilalabas ko. Yan po yung isa sa mga halimbawa ng sextortion. Then, another one po is yung sharing of explicit content, sexting ng minors. Pagdating din po dito sa identity theft at online harassment po, yung ginagaya yung Facebook account, yun po yung identity theft when it comes sa online harassment po. Ma'am, ito nabanggit natin yung grooming. Pwede po ba nating ipaliwanag briefly? Ano po ba yung ibig sabihin nito? Itong online grooming po kasi ito, yung pagkikipagpalit ng predator sa mga bata. Ito yung ginagamitan nila ng tao para sa pansariling kapakanan. Diba? Ito si ganito, yan po yan. Yan po yung pakikipaglapit po. Kaya nga po, iniiwasan po natin na pag hindi po kilala yung isang tao, wag pong lumapit kasi doon po nagsisimula para sa pagsasamantala, taking advantage on the part of the child. Yung motive niya kasi dyan is, ibawa po, aalokin niya ito ng ganito. Pag yung isang bata is gipit o kaya nangangailangan, mataas yung factor na ma-alter niya. Kumbaga, yung kalooban niya, mahikayat niya. Ayan na po yung papasok na yun. Yung tawag nito, the other portion ng pagtawag po doon is yung sa pangangailangan po kasi niya is maalukoy sa Ilocano na kailangan niya ng halimbawa po pera. Madali lang siyang kisit, paniwalain kumbaga para sa kapakanan. Yan po yan yung and mostly na age na inaano dyan, yung mga grade 4, grade 5, pag malalaking bulas na po kasi dyan, depending on the kapakanan yung predator po na nag-aano sa kanila. Mamaanyobra po. Yes, ma'am. Ma'am, tungkol po dyan, ano po yung maipapayo natin? Paano maiiwasan maging biktima ng itong nabanggit natin, ma'am, na case? Para po maiwasan natin dyan, dapat po yung mapagmatsyag po tayo. Dapat po, pag halimbawa po yung mga kagaya po sa school, dapat po nile-lecture po nila yan. Ganon din po sa bahay, it starts with the family. Sa bahay po yan, sa home. Ang kailangan po nga natin dyan, for the education po ng mga bata sa school, dapat po matutunan na nila yung do's and don'ts po.
It's the teacher who will will teach them kung ano yung mga kakailanganin na gaya po ngayon. Yung sa digital era na po tayo na sinasabi nila. Madali na lang po. It's the internet, the cellphone. Madali lang mahikayat na kasi yung pag-iisip ng bata. Ay, ganito pala. Ganyan ang mangyayari po dyan. That's why to come up, the school, the home, the school, the church, kailangan po yan na magtulungan, lalong-lalo na po sa community. Magbibigay po tayo ng babala kung saan po. Makikita niyo po sa mga posts ng Facebook page kung ano po yung mga dapat at hindi dapat kasi nagkalat na po tayo dyan. Hindi po natin alam kung totoo o hindi. Kasi yung mga AIs na kasi dyan, minsan pumapasok na rin natin dyan. Yes, ma'am. Dun sa iba't ibang cases, ma'am, ng pang-aabuso na nabanggit natin, na-discuss natin, meron pa rin po yung mga nakikita natin na mga biktima ang nasisisi. Ganun pa rin po ba yung nakikita nating sitwasyon ng mga bata at kababaihan ngayon, lalo na po dito sa probinsya? Sometimes the record shows that sinasabi sinisisi ng bata. Sinisisi nila yung bata. Pero hindi naman po, the blaming sa mga kaso ng mga pang-aabuso sa mga bata at kababayan, hindi naman po madalas nakasalanan ng bata doon. Bakit? Kasi sa mga kababaihan kasi may time na nagsusuot din ng mga ano dyan when it comes po sa mga nightclubs. Pagsuot ng hindi kaya-aya, pagdating sa mga sisisihin, kasi ganito, hindi po yon yung mangyayari dyan. It's the case-to-case basis po. Sa mga, mayroon din po tayong, sinabihan ko na kasi na hindi siya magbihis, matigas ang ulo. Malandi, kasalanan yan. Don't blame on the part of the child kasi kung minsan hindi rin nila naproprotektahan ang kanilang sarili. Marami pa rin takot na magsabi kung ano yung nangyayari sa kanya. Kulang pa rin sa information, lalo na sa mga liblib na lugar. Kaya ang tanging magagawa na lang natin dyan is to disseminate the cascading of the information drive pertaining on the yung dapat gawin ng isang bata kung sakali, ma'am. Kulang lang sila sa kaalaman sa informasyon. That's why to come up with yung judgment ng mga tao. Kasi ganito. But in the reality, when it comes to pagsasaliksik po na pag tinatanong mo na, hindi niya sukat akalain. May mga ganong factor po dyan. Yes, ma'am. So, of course, sila po yung biktima. So, hindi nila kasalanan. Hindi sila yung gumawa ng mali. Hindi sila yung gumawa ng kasalanan. So, tayo po sa WCPD, ma'am, ano po yung mga activities or initiatives natin, yung mga hakbangin po natin para maprotektahan ang mga bata at mga kababaihan? Ang mga aktibidades kasi natin na ginagawa pagdating po dyan ay ini-educate natin yung mga bata. Halimbawa po, nakakaskid po tayo dyan ng kanilang tawag dito yung information drive. Kagaya po nito, isang halimbawa po nito para maprotektahan po sila dito, yung mga WCPD. Kung sakaling may nangyaring ganyan, ito po yung ginagawa nila sa pagsagip, pagre-responde sa reklamo o pagsagip. Ito po agad pong pinagtutuunan ng pansin ng emergency cases sa pagre-responde sa lugar ng pang-aabuso kung meron man po tayo dyan. Police rescue operations para mailigtas ang bata sa mga hindi kaaya-ayang panganib. Meron po tayong inaano dyan. Halimbawa po nangyari ang isang insidente. Yung pag-iimbestiga sa kaso, ito yung papasok na po yung sa pagsisiyasat, pagsasagawa ng interview sa biktima at testigo sa child-friendly women, children-friendly manner po. Pagkolekta ng ebidensya
dokumento, koordinasyon sa medico-legal, pag-file ng kaso, pag-follow up sa proseso ng prosecution sa kaliman. Ayan po yung mga bagay na inaano ng mga WCPD initiative para maprotektahan po yung mga bata. Yung information drive naman po sa campaign, yan po, pinapaalala. Lagi-lagi na lang po yan para doon, para po hindi po sila maka-meet, maka-encounter po ng mga ganyang pang-aabuso. Ayan, ma'am. So, sino po, ma'am, yung mga pwedeng mag-report ng mga pang-abuso? Maaari po bang mag-report, ma'am, ang isang concerned citizen na nakasuspect? Opo. Ang sino man po sa kanila pwedeng mag-report. Ito po yung sa lahat po ng mag-report ng pag-uwi, hindi lamang po ang biktima o pamilya yung kailangan mag-report po. Kung magulang, legal guardian, kapamilya, malapit man o kamag-anak, guro, mga teacher, o sa school officials, health worker o doctor, social worker or the counselor, concerned citizen, o kaya yung may mabuting kapwa na nakakaalam sa pang-abuso ng bata. The NGOs, the community volunteers, yan po. Pwede po silang magreklamo kung ang isang bata ay naka-encounter po ng isang pang-aabuso. Ma'am, paano naman po yung proseso po ng pag-report at paano po napapanagot yung mga may sala? Kapag ang isang bagay ay gusto nating panagutin, ang pagproseso ng pag-report, ito po yung pagtanggap ng reklamo. Si WCPD po, PNP para sa barangay, DSWC school teacher, authorities, sa hospital man. Pwede rin mag-report po yung biktima, yung magulang, guro, the health worker po, concerned citizen ng mga NGO. Sa pagproseso po kasi ng report, meron po tayong sinusunod nito. The initial assessment, documentation po. Pag sinabi kong initial assessment at documentation po, itatala po ito sa police blotter o incident report. Kung ang bata gagamit ng child-friendly interview techniques po, gagamitan niyo po niya ng collection ng ebidensya tulad ng medical certificate, photos, mga video, testimonya na nagpapatunay na yung bata is inabuso. That is a part po ng documentation. Pagdating po doon sa rescue o protection ng biktima, maaari pong ito po yung kung nasa panganib, agad na isasagawa ang police operation report po yan. Kasi pag may sumbong, automatically po yan, the nearest police station where they receive the information na may nangyayaring di maganda, it's automatic po yan. Yung city or municipal police stations po yung mag-respond po dyan. Kasi meron po tayong WCPD personnel to come up with the SWD. Dalawa po sila para po mag-conduct po sila ng mga operations po dyan. Bibigyan ng protection, ng temporary protection po, the medical care at psychological support sa mga women and children protection po. Kasama po yan ang DSWD. Kaya nagtatandem po dyan yung DSWD, the SWD, the PNP, WCPD, the local government in joining for this activity po. When it comes po doon sa formal investigation po, pag-iimbestiga ni WCPD, sakaling napatunayan po na may ni-rescue, sakaling may napatunayan po pag-iimbestiga sa lugar ng pang-aabuso. Pag in-interview na po ito sa testigo, natural po may testigo o kaya may nagsasabi po doon sa ginawa niya ganito po. Nandun po yung sir. Yan po yung pag-collecta din po ng legal or physical evidence. Papasok po yan po sa formal investigation na po yan sakaling na-report po ito. Sa pag-file po ng kaso sa court, kapag sapat na po ang ebidensya, nalikom na po lahat ng mga ebidensya, ito po idudulog po ngayon sa prosecutor para maghain na ng kaso dyan.
pwedeng magsampa ng criminal complaint laban sa may sala. At yung fiskalya na po ang magdidetermina. Pag halimbawang nandun na po yun, yung sa fiscal, sa office po yan, yung report po, papasok po yan yung monitoring at support po. Sinusubaybayan na po yan yung kaso hanggang ito po ay matapos ang psychological support po ng bata. Yan po yung ano doon po yan. Hanggang sa managot po yung may sala po. Ma'am, so pagkatapos po nitong mga process na to, ano, sabi natin, hanggang sa managot yung may sala, ano po ba yung mga parusang naghihintay sa mga gumagawa ng pang-aabuso sa mga bata? Meron po tayo dyan nung ano. Pag halimbawa po, depende po yan kung ano yung ilalabas po ng court. It's the court decision na po yan. Sa resolution po makikita dyan kung sakali po mang ano po yung dapat natin magawa sa isang ito po yung halimbawa po. Yung halimbawa po yung na anuhan po ng physical at sexual abuse po. Halimbawa po, 7610 po yan. Special Protection of Children po. Meron po yung ilalabas kasi dyan. Halimbawa po, napatunayan na yung tinatawag po ng reclusion perpetua, depende po sa bigat ng kaso. May multa po yan. Kung halimbawa po, depending po yan sa ihahatol ng piskalya po yan. Yung sa rape naman po, ganun din po yan. Pag halimbawa, the penalty, depende rin po kung paano ano ni fiskalya yung sa resolution kung ano po yung nakasaad doon po sa decision na pwedeng ipataw po doon sa gumawa ng hindi kaaya-aya, yung nang abuso. Pagdating po dito sa Violence Against Women and Children, kasi pag ito yung 9262, ito po yan. Mayroon po silang ibinababa na 1 month hanggang 20 years, depende sa uri ng pang-aabuso po. Pagdating din po dito sa meron po tayo dyan sa mga barangay din, meron po tayo protection orders po. Pag sa barangay po kasi dyan is we're given 15 days kung yung bata kasi is na-abuso na yan. Then pagdating po dito sa temporary or permanent protection order. Yung temporary po yan kasi is 30 days yung binibigay. Pero pag po dito sa permanent, yan po yung sinasya. No fixed number of days. It remains in effect until the court revokes it. Yan po yan yung mga dyan. Mayroon po silang fines din. Depende po yan kung ano yung nakumit niya. Halimbawa po ito yung physical, psychological, economic, sexual abuse sa asawa man o sa anak. Yan po yan, ma'am. Pag sa human trafficking naman po yan, yung RA 9208, imprisonment po, meron din po yan. Yan, pagkakakulong. Depende po sa bigat din na ipinataw kung ano yung decision ng court. Yun po yun yung pag-ano doon sa mga bata. Okay, ma'am. Ayan. So, ma'am, maliban po dun sa mga napag-usapan natin, meron pa po ba tayong ibang services and programs na nais po natin iparating sa mga kaprobinsiyaan po natin? Meron po tayong mga other services and programs na ipinapagawa po dito. Kagaya po yan ng direct support services. Pag sinabi ko sing direct support services, ito po yung mga medical na service na nakukuha. Medical na pagsusuri at paggamot sa physical na pang-aabuso o sexual assault. Ito po yan. Yung medical legal examination para sa ebidensya sa korte. Ito yung pangalawa po dito is yung psychosocial support. Pag sinabi pong psychosocial support po, ito po yung counseling, the therapy, mental health intervention para sa biktima at sa pamilya. Meron din po tayong child-friendly women children sessions para maiwasan ang trauma. Kumbaga, hinihil natin, kinakausap na po natin yung bata. For the yung step-by-step counseling po yan para maano niya po yung trauma. Meron po tayong legal assistance na binibigay din. Kaya kung sakali man hindi
maanuhan yung pamilya ng biktima, they are entitled for the legal assistance sa pagsasampa ng kaso, legal advice at representation sa korte. Yan na nga po yung sa pagtulong sa paghain ng mga protection orders po yan. Then, nabibigyan din po sila ng shelter, temporary safe haven. Ito po yung isa sa mga napuntahan ko recently doon sa Pangasinan, kung saan yung mga bata ay nire-rehabilitate po sila dito. Recently po yan ito sa safe haven po. Napuntahan ko na po ito. Then, the crisis centers at safe houses para sa kababaihan at bata na nasa panganib. Yan po dito, nag-ano din po na. Ma'am, maliban po doon, meron po ba tayong announcement o mga paalala po para sa mga tagapakinig po natin? Sa mga nakikinig at nanonood po, magandang hapon po ulit para sa lahat. Paalala lamang po ngayong National Children's Month at pagsisimula ng ito po yung tinatawag natin campaign to end violence against women and children, na maging magbantay tayo sa kaligtasan ng ating kababaihan at kabataan. Hinihikayat ang lahat na agad mag-report ng anumang kasos ng pang-aabuso. Yan po yan, kagaya po yung nabanggit ko sa WCPD desk po, kung saan yung nearest city and municipal police stations, meron po doon sa Facebook page kung saan po yung number po na nakalagay po doon na pwede yung tawagan 24/7. Ay agad yung i-report ang anumang kaso ng pang-aabuso. Bantayan ang online activities ng mga bata, lalo na po yung mga ages po na, kasi ang grade 1 po kasi ngayon is very techy na po siya when it comes to technology po. Kaya binabantayan po yan. Huwag magbahagi ng personal na impormasyon. Kaya po yan, kasi madali lang po natin nakawin po ay yung tinatawag na identity theft po diyan sa cellphone niya. Madali lang kuhanin yung yan. In the use of yung AIs po natin, madali lang dayain na gawa ng technology. Turuan silang makilala yung safe and unsafe, yung tama at mali, the do's and don'ts po. Pagdating po doon sa sitwasyon, makilahok po sa mga seminars, community programs, campaigns, para po sa kaalaman natin, madagdagan ang ating kaalaman. And anyway, sa mga cellphones naman, nakikita naman natin yan sa information drive. Kikita natin dyan yung tama at mali. Doon po natin mai-evaluate yung ano natin sa kaalaman. Kung sakali man hindi kayo sa mga seminar, sa mga symposiums po, meron po tayong technology na ngayon yan na nagbababala na huwag gayahin dahil masama po ito. Sama-sama nating palakasin ang protektahan at karapatan ng bawat bata at babae sa ating komunidad. Yan po yung magiging para mapagmatya po natin. Always on awareness to keep up on mind na yung mga ipinagbabawal po, yung mga do's and don'ts na kakailangan para po hindi po tayo mapariwara. And ma'am, so mahaba-haba yung naging talakayan natin. So bago po tayo magpaalam ma'am dito sa ating programa, meron po ba tayong mensahe para sa ating mga kaprobinsyahan? Para sa ating kaprobinsyahan po, yan na nga po yung sinasabi ko sa inyo na dapat makialam po tayo pagdating po sa nangyayari sa ating paligid. Kailangan natin maging mapagmatsyag upang maprotektahan natin, lalong-lalo na yung sinasabi ko, the family, it starts with the discipline. Then, the school, kung saan po natututunan natin. Yung mga bagay-bagay na matututunan natin, pwede natin i-share sa mga mag-aral, lalo-lalo na sa mga bata. And the parents should also responsible for their children. Alamin yung tama at mali para hindi po mapariwara yung mga anak ninyo. Pagdating po kasi dito sa digital era na sinasabi na natin, wag po nating hayaan na yung cellphone nasa tabi lang ng bata, kasi pag yung bata kasi is addicted na, sometimes it might influence on the part of them. Kaya kailangan natin mapagmatsyag po. May mga curfew kung kinakailangan, may oras kung kinakailangan. Yung paghahawak ng cellphone, lalong-lalo na
po sa mga bata kasi hindi natin namamalayan na yun na pala yung magiging hudyat na kasi hinihikayat yung mga may kachat, mga ganyan na bagay-bagay dyan na hindi nalalaman ng parents. Ngayon po, kung halimbawa po yung teacher at nakikita na niya na kakaiba na yung mga attitude ng mga bata, pwede po nilang sabihin sa mga parents for them para kausapin po ng masinsinan at nabibigyan ng counseling ang mga bata, mga anak. And mama, sapay ko mata, laglagitan, lagiti ko probinsyaan tayo, ken ipadamag da, lagito yan ang iganda, ken lalo lagito ya, palagit tayo ma'am, para iti safety, lagiti ubing. Kaya dito nga nagko-probinsyaan nakadua tayo, iti officer in charge, iti Women and Children Protection Desk, iti Ilocos Sur Police Provincial Office. Thank you, Police Major Menalyn Toralba. So, kapabinsyaan, dito manen, iti may isang episode, iti programa tayo nga abuan tayo. Idano na sa kada kayo, iti Philippine Information Agency, Ilocos Sur Information Center, under iti Presidential Communications Office, headed by our Acting Secretary Dave Gomez, and of course, TIA by our Director General Kat De Castro, and TIA Ilocos Sur, Ms. Joya May Timoyog. Sakla tati pagayam niyo, I love Villanueva. Agyaman kami kapabinsyaan, kadwenda kaming tumanen, iti sumarunong episode, Diyos si Agina. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin kaprobinsyaan ken Diyos ti Agina. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket ginaramid ko dagitoy gapo ta kahit ko nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na nagitoy inspirasyon dagitoy tapno ado ti mang amo tapno umayda ta isupay ang pang sapulan. Dati kahit nga saon dagitoy ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagitoy ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya nga kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada billet mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Katuan na po, no, dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danunan dag ditoy no ada kasapulan. Ti tsunami
ket saan anormal nga panagdakkel ti daluyon iti kabaybayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabaybayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang lang kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni Siyudad Kanton, agbyag ni Manalo ng Tambako, agbyag tayo ang Diyos ni Aquina Katakayan.
Mabuhay Hapo, Bicandor City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023! Festival. Pangagday man ako ni kapigsaan, kapalakpak tayo! Congratulations kada tayo amin na po. Happy Tobacco Festival! Kat palakpakan tayo apon ni pagbagi tayo para hindi napintas kahit tayo pa nag-celebrate the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay, mabuhay kayo na kayamin nga participants in street dancing. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer, Undersecretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Bilang patunay na ang pamahalaan ay bukas, tapat, at nakikinig sa taumbayan, inilunsad kahapon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Transparency Portal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Layunin ng portal na maipakita sa taumbayan ang lahat ng mga infrastructure projects sa bansa at upang mas maging madali ang paghahanap ng mga impormasyon tungkol sa mga proyektong ito. Hinikayat ng Pangulo ang lahat na huwag magdalawang isip na bisitahin ang portal, makialam, magtanong, mag-monitor at magsumbong kung may makita mga anomalya sa mga proyekto. Ang Transparency Portal ay proyekto ng Department of Information and Communications Technology o DICT sa pangunguna ni Secretary Henry Aguda at Yusik Dave Almirol. Dagdag pa ng Pangulo na isa lang ito sa mga reforma ng administrasyon na naglalayong isulong ang pagiging bukas ng pamahalaan sa lahat ng mga proyekto sa bansa. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinangunahan ang mga hakbang na magbibigay ginhawa sa taumbayan at mangangalaga sa kalikasan, upang magbigay daan sa mas maginhawang pamumuhay ng bawat Pilipino
Pinangunahan kahapon ni Pangulong Marcos Jr. ang inspeksyon ng Ningning 6.55 megawatt project sa Naik, Cavite. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan na nasabing proyekto dahil sa liwanag na maibibigay nito sa halos 2,000 tahanan sa Pasinaya Homes Prime Central. Inaasahan ding magbibigay ito ng kabuhayan sa mga residente. Matutustusan ang pag-aayos ng bubong ng mga bahay. Mapapanatiling nitong nakasindi ang ilaw sa mga kalsada. Mapapatupad ng maayos ang pamamahala sa basura at magkakaroon ng shared solar facility. Ang kita na magmumula sa nasabing proyekto ay magbibigay din ng iba't ibang uri ng training para sa mga residente. Malaking bahagi rin ito sa pagtahak ng pamahalaang Marcos Jr. sa malinis na landas ng enerhiya, mula fossil fuels hanggang renewable energy. Bilang dagdag, makakatulong ang proyekto na mabawasan ang mahigit 6,000 metric tons ng carbon dioxide emission kada taon, nakatumbas ng halos 1,000 sasakyan na maaalis sa mga kalsada. Pinuri naman ni Pangulong Marcos Jr. ang proyekto dahil sa karangalang binigay nito sa Pilipinas matapos na kilalaning Gold Awardee sa ESG Integration Excellence at Silver naman sa Sustainable Renewable Energy Initiative of the Year for the Asian Asian Power Awards 2025. Para kay Pangulong Marcos Jr., ang nasabing proyekto ay sagisag ng paggamit ng makabagong pamamaraan upang isulong ang teknolohiya habang pinapangalagaan ang kalikasan. Ipinangako naman ng Pangulo na sa taumbayan ang tuloy-tuloy na pagkilos upang tugunan ang lumalalang epekto ng climate change. Hinihikayat din ng Pangulo ang lahat na magtulungan upang makamit ang isang maganda at maliwanag na kinabukasang mamanahin at ipagmamalaki ng mga kabataang Pilipino. The energy that we produce here will power a better life for the people who live in this community, but even beyond this community. Sa pamamagitan ng Ningning Project, makakabawas tayo ng mahigit 6,000 metriko na tonelada ng carbon dioxide emission kada taon. Para tayo nag-alis ng halos 1,000 sasakyan sa ating mga kasada. Kaya sa pamilyang naririrahan dito, maraming salamat po sa inyo. Kayo ang punot dulo ng proyektong ito. Ang inyong mga tahanan ay bahagi ng isang pagsisikap upang bumuo ng mas maliwanag na kinabukasan at mas malinis na kapaligiran. Para sa mas malinis na kapaligiran, Pangulong Marcos Jr. tiniyak ang suporta ng pamahalaan sa laban kontra plastic pollution gamit ang makabagong teknolohiya. Malinaw na naghayag ng suporta si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa NUTEC Plastics Initiative ng International Atomic Energy Agency o IAEA na naglalayong apulahin ang epekto ng plastic pollution sa bansa. Sa kanyang talumpati sa ginanap na high-level forum sa Conrad Hotel, Manila kahapon, hinirang ni Pangulong Marcos Jr. ang paggamit ng nuclear energy upang gumawa ng durable and commercially viable materials mula sa mga plastic na basura. Ang nasabing proseso na tinawag na Post-Radiation Reactive Extrusion of Plastic Waste Project ay dinevelop ng Philippine Nuclear Research Institute ng DOST sa pakikipagtulungan sa Industrial Technology Development Institute at Envirotech. Bukod dito ay ibinida rin ng Pangulo ang pagtatatag sa Marine Microplastics Monitoring Laboratory ng UP Marine Science Institute at ng kontribusyon nito sa pag-track sa real-time impact ng microplastics sa marine ecosystems. Layunin ng mga nasabing proyekto na gamitin ang teknolohiya upang protektahan ang kalikasan, kalusugan ng mga mamamayan, at isulong ang aktibong partisipasyon ng Pilipinas sa global efforts ng international community para labanan ng plastic pollution. Tunay nga may ipagmamalaki ang husay at dunong ng mga Filipino scientists. Mabuhay po kayo. The Philippines is honored to convene this high-level forum at a moment when nations are redefining
how science and technology shape their development trajectories. Addressing it requires going beyond regulation and advocacy. It requires technology that is credible, scalable, grounded in rigorous science. And that is why the Philippines is proud to champion the New Tech Plastics Initiative of the IAEA. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Para po sa unang katanungan, Ann Soberano, Bombo Radio. Yusek, good morning. Kuha lang po ako ng reaction from the palace. Kahapon po kasi may pasabog si dating Congressman Saldico at isinama na po niya si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos. Alam po ba ni Pangulong Marcos yung akusasyon ni Saldico laban kay Kong Sandro na sinasabing nag-insert ng 50 billion may nagkaroon siya ng 50 billion budget insertion. Ano po yung reaction ni Pangulo dito? Unang-una po ay nakapagsalita na po at nagpahayag na po ng denial si Congressman Sandro Marcos. Yan daw po ay kasinungalingan ayon sa kanya. At sa atin naman po, bago tayo magbigay ng anumang tugon dyan, mas maganda po siguro na tapusin na muna kung siya man po yung nagsasalita ni Zaldico ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga kwento mula video 1, 2, 3 hanggang video 4 and 5. Madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, maaaring magbago rin siya ng kwento. So dapat matapos muna lahat ang kanyang mga sinasalaysay dahil sa tuwing mapupunan natin ang kanyang mga inconsistencies, sumasabay po ang kanyang pagbabago ng kwento sa pagbabago ng hairstyle sa video. Follow up lang, ma'am. Ma'am, may report din po ba ang Palasyo ng Malacanang regarding sa intelligence report na may nakikipag-ugnayan si Saldico sa grupo na gustong pumalit po daw sa gobyerno ng Marcos? Wala pa po tayo masasabi patungkol dyan. Wala po tayong update. At tingnan po natin kung meron pong ganyang mga alingas-ngas. So, ibibigay ko po sa inyo ang update kung meron man. Salamat, Yusek. Thank you. Next is Julie Baisa, 1PH. Morning, Yusek. Yesterday po napaulatan na aresto si former presidential spokesman Harry Roque. May official communication na po ba or clarification yung palace tungkol dito? Sa ngayon po, nakausap po natin ang pamunuan po ng DILG at magbibigay na lamang po sila ng update kapag meron na po. So wala pa pong confirmation, ma'am? Yun po yung ayon sa DILG, hindi natin makukonfirm. Pati sa DFA ay wala pa rin pong confirmation. So magbibigay ng update kapag meron na po. Thank you. Ivan Mayrina, GMA News. Sorry ma'am, balikan ko yung tanong ni Ann kanina. Sabi ninyo, kung siya nga po yun, can you elaborate? Are we expressing doubt that that is Zaldico? Sa nakikita po natin ng mga pag-iba-iba ng kanyang mga imahe, hindi mawawala sa isipan kung siya man yun o hindi. But still, sasagot po tayo. At ang nais lang po natin ay tapusin niya ang kanyang salaysay. Kasi tuwing mapupunan natin ang kanyang mga inconsistencies, nababago rin po ang kanyang statements. So makikita niyo po yung mga pabago-bagong statements mula video 1, 2, 3 hanggang 4 and 5. Can you point out some of the inconsistencies you've spotted so far from video 1 to video 4 or 5? Unang-una, hindi niya binanggit sa video 1, 2, ang sinasabing transaksyon ng 2022. Maliwanag na ang binanggit niya na nagsimula daw ang kanyang pakikipag-usap di umano kay Secretary Nina Pangandaman 2024. So nung napuna ang mga inconsistencies, nabago ang kwento. So mas magandang hayaan natin, tapusin niya na muna. Kasi sabi nga natin, tuwing makikita natin ang mga inconsistencies, hindi lang po tayo, pati yung mga ibang mga lawyers, ibang mga eksperto na bumabasa at nadidinig ang kanyang mga sinasabi at napupuna ang inconsistencies, ginagamot nila sa mga susunod na mga videos. Sorry, and what does that have to do with the changes in his appearance, in his hairstyle?
Kung isang araw lang itong ginawa, hindi dapat nababagong itsura. So it means, lumalabas, iba-ibang araw ito ginawa. At malamang ay bumabase sila sa reaksyon ng tao. Sorry, on to my main question. Kahapon po sinagot ni VP Sara Duterte ang tanong kung handa siyang maging Pangulo sakaling magbitiw si Pangulong Marcos. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no question about my readiness." Does the President have a message to the Vice President expressing her readiness and willingness to take his place? Handa na po siya maging Pangulo kapag po nawala or natanggal ang Pangulo sa pwesto? Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya? Handa siyang pumalit sa Pangulo kapag nagbitiw. Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piatos? Unang-una po, ang Vice Presidente, hindi acceptable, it is not acceptable for a Vice President to anticipate the resignation of the President. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis. Kung handa siya, makikita po natin, nag-anticipate siya na mawawala ang Pangulo. Yan po ang balak nila. Yan po ang nasa isip nila. At yan po ang ginagawa nila ngayon. Sorry ma'am, last. Ito yung mga nakalista ko sana ng tanong. Aside from resignation calls, there are also talks of succession, talks of a transition council, civilian military junta. Lahat po yan nakaangkla sa pag-question sa fitness to lead ng Pangulo. Direct question, ma'am, is the President fit to lead and is he in control? Tinatanong pa po ba yan? Of course. Nakikita natin ang trabaho ng Pangulo. Araw-araw, hindi humihinto sa pagtatrabaho. Hindi nga po nakakapagbakasyon. At hindi nakakapunta sa beach para mag-swimming. So, sino po ba talaga ang ready na maging leader ng bansa? Walang iba kundi ang Pangulong Marcos Jr. Thank you very much. Thank you. Follow-up question, Eugene Fernandez, IBC 13. Yusek, I would like to have a follow-up question regarding kay Saldico. Yusek, since na-mention nyo, gusto nyo matapos na muna yung sinasabi ni Saldico, how important it is for the palace to listen yung lahat ng sasabihin ni Saldico? Kung nagiging parte po ito ng balita, at ito po ay nagiging issue, hindi naman po hindi pwedeng pakinggan ito. Kailangan lahat po na nangyayari sa bansa, basta po verified, pinapakinggan po ito. At kailangan din pong ikonsidera. So, kailangan matapos muna kung anong sinasabi niya. At mas maganda, ayon sa Pangulo, umuwi siya rito. At dito niya, ikwento lahat yung nais niyang ikwento. Dahil kapag nagkukwento ka lang sa likod ng monitor, ang hirap tignan at i-assess ang credibility ng taong nagtatago lang. Thank you, Yusek. Thank you. Next is Marker Sargan, Brigada. Good morning, Yusek. Sa budget deliberation po kahapon ng Senate, nabanggit po or nag-present si Senator Robin Padilla ng isang voice clip na ang sinasabi allegedly, binabanggit po na voice recording nyo daw kausap yung mga vlogger. Baka gusto nyo pong sagutin ito, ma'am. For the satisfaction of Senator Robin Padilla, hindi po ako ang nasa video clip. Dahil sa ating pagkakaalam, itong video na to ay lumabas na noon pa at ibang muka ang pinapakitang binabanggit na madam. Hindi nga po ito kinover ng mainstream media. Dahil lumalabas, ayaw nila maging lihitimong balita ito nang hindi naman nila alam ang source. So I deny that the person or kung sino man sa dalawa doon, na it's I
was talking to a certain vlogger. Now, si Senator Robin ay nagpapanukala ng anti-troll farm bill. Maganda ang kanyang adhikain, maganda ang kanyang pinapanukalang batas, troll farm for fake news. Sana maging modelo din po si Senator Robin, modelo na hindi magpapagamit o magpapabiktima sa troll farm na nagpapakalat ng fake news. Sabi nga po ni Senator Loren kahapon, you should know first your source. And since dininay niyo po na kayo, ma'am, may balak po ba kayong gawing legal na aksyon regarding dito sa audio clip? Hindi nga po natin alam kung saan ang galing. Mas maganda po itanong niyo po sana kay Senator Robin, saan niya po ba nakuha ito? Anong source ito galing? Sa ating pagkakaalam, hindi ito galing sa mainstream. Kung galing ito sa mga troll, obligasyon niya pong magsabi kung saan yung source. Thank you. Next is Ana Bajo, GMA News Online. Morning, ma'am. Ma'am, do we expect more changes in the cabinet amid the ongoing performance review po na sinasabi niyo naman po na regular po siyang ginagawa? Hindi pa po nakakapagbigay ng update sa atin. Sa kasalukuyan, wala pa pong ganun. Wala pa pong muling balasahan. But ma'am, meron na kaya tayong ipapalit sa PLLO o sa PEA, NK, and sa CPLA, ma'am? Chief Presidential Legal Advisor. Kapag nabigyan na po tayo ng update, isi-share ko agad sa inyo. Pero how about ma'am shortlist? Kahit po shortlist. Wala pa nabibigay sa atin. Thank you po. Thank you. Next is Ivy Reyes, Billionario. Morning, Yusek. Ma'am, we understand that all decisions made by the ICI are entirely up to them because they're an independent body. But since the ICI is the President's initiative, may we know if Malacanang is confident in the ICI's commitment to live stream hearings? Kasi po, simula nung ilabas yung guidelines last week, lahat po ng resource persons nag-request for executive sessions, meaning they're not live streamed. And if we would just let resource persons, especially public officials, have their way in participating in these investigations, doesn't that defeat the purpose of transparency? Mahirap pong pangunahan ang mga alituntunin, ang polisiya ng ICI. Okay, this is created, established by the President, but that's the reason why it is called Independent Commission. Sila po ang magsasagwa ng kanilang mga procedure. At malalaman naman po ng ICI yan kung ano po ang hiling ng tao. At ayon naman sa kanila, may mga legal na basis kung bakit inaalaw nila yung executive sessions. So, mas maganda po na ang katanungan na yan ay sa kanila talaga iba to dahil mas alam nila kung ano ang nagaganap sa hearing nila. Thank you. Next is Chloe Hofana, Business World. Regarding sa cabinet shuffle pa rin, Yusek, is there any truth po na madidissolve ang office ni Secretary Go before? Tinawagan po natin si Secretary Frederick Go at sinabi po niyang madidissolve ang OSAPEA. At muli, anong meron pa? Number one, bakit? And number two po, hindi po ba ito makaka-affect sa mga ongoing trade negotiations such as yung mga FTAs and the tariff po with the US? According to SecGo, ang DTI naman daw po ang siyang nag-handle ng technical and substantial work with regard to trade agreements. So wala naman po maaapektuhan. And considering na galing po si Secretary Go sa OSAPEA at siya din naman po ang magiging Secretary ng Department of Finance. So magkakatulungan po yun. And kailan po effective tong pagde-dissolve na ito ng office? Pag dumating na po yung papel, isi-share ko po sa inyo. Within the week? Let's see. Okay. Follow-up question, Ace Romero, Philippine Star. Sec, if that's the case, why did the President even create the office? Para magkatulungan. But since si Secretary Go ay mapupunta na rin sa Department of Finance,
At pareho naman po halos at magkakatulungan. So alam naman po niya ang expertise si Secretary Go. So might as well ma-dissolve ito para konti na lang po ang magiging ahensya. Total, pareho naman po ang naging leader ng dalawang ahensya. But during the time it was created, ano ba yung wisdom for creating that office given na meron naman pong NEDA, meron naman pong DTI, meron naman pong DOF? Alam naman natin kung saan ba eksperto si Secretary Frederick Go tungkol sa mga trade agreements. So since nga po ito naman ay natulungan na rin ng DTI at yung tao mismo, yung pinaka-head ng OSAPEA, ay mapupunta naman din po sa Department of Finance. Katulad na sinabi natin, magkakatulungan. So instead na magdalawa pang ahensya, na pareho namang eksperto doon si Secretary Go, so might as well ma-dissolve siya at pagtulungan na lang po ng ibang ahensya, especially DTI. Ngayon po, ang DTI po ang itinalaga to handle the technical and substantial work for that. Salamat po. Thank you. That's the last question, Kuya Sec. Maraming salamat. Pangulong Marcos Jr. nakatakdang tanggapin ang ASEAN 2026 Coin at Philippine Festivals Coin series ngayong araw. Bilang pagkilala sa pagiging host country ng ASEAN sa 2026, nakatakdang ipresenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ASEAN 2026 10 peso commemorative circulation coin mamayang hapon. Ang nasabing commemorative coin ay paghirang sa tungkulin ng bansa na pangunahan ang pagbubuklod ng Southeast Asian nations. Kasabay ding tatanggapin ni Pangulong Marcos Jr. ang mga bagong disenyo ng 100 peso Philippine Festivals commemorative coins na nakatakdang i-release sa 2026. Tampok sa 12 commemorative coins ang iba't ibang detalye o detalyadong disenyo na sumisimbolo sa mga natatanging pistang Pilipino. Nilalayo ng mga commemorative coins na ipagbunyi at ipagmalaki sa buong mundo ang ating makulay na kultura, mga tradisyon at pagdiriwang. Huwarang lokal na pamahalaan at DILG regional offices nakatakdang parangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Pangungunahan mamayang hapon ni Pangulong Marcos Jr. ang Subay Bayani Awards 2025 kung saan paparangalan ang siyam na local government units o LGUs at 3 regional offices ng Department of Interior and Local Government. Layunin ng nasabing parangal na kilalanin ang mga LGUs na nagpamalas ng natatanging husay sa paghihikayat sa taumbayan na makilahok sa mga programa ng pamahalaan at sa mas bukas na implementasyon ng local infrastructure projects. Kinikilala din ng programa ang naging ambag ng DILG regional offices sa pag-monitor sa mga initiatives ng mga LGU. Ang siyam na mga LGUs na paparangalan ay ang Mountain Province, Aklan, Zamboanga Sibugay, Pasig City, Science of Muñoz, Victoria City, Victoria Oriental Mindoro, Sumilaw Bukidnon, at Magpet, Cotabato. Samantala, ang 3 DILG regional offices naman ay ang National Capital Region, Eastern Visayas, at Soc-Sergeant. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., mahalaga ang papel na ginagampanan ng mga LGUs at DILG regional offices upang masiguro na nababantayan ang mga proyekto ng pamahalaan. Ang Subay Bayani Awards 2025 ay itinatag noong 2021 na may layuning palakasin ang local transparency, accountability, at participatory decision-making ng local government units. At dito na po nagtatapos. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Naimbag nga oras kailian at tuyan nagitikang ron nga damag iti Tirad Pass News. Fourth quarter blood donation program ti Galimoy ti Ilocos Sur nangisayangkat. From the most trusted news center ditoy Amyanan, daytoy ti Tirad Pass News. Naibag nga oras kailian siyak ni Jerry Gabaon katitay danon may kada kayo dagiti detalye ti damag. Galimuyod Ilocos Sur nang isayangkat ti blood donation. Damag manipod kini Dani Antalan. Kastoy kado dagiti tattao nga may tapno agidonari ti dara da itinarami da fourth quarter blood donation program iti Galimuyod Ilocos Sur. Inda ulwan pay mismo ni Mayor Jesse Balingsat ti panagidonar agraman dagiti daduma pay ng opisyal iti ili. Alain dato yung gundaway apo nga agyaman data kadagiti kakailyan, halain nga dagiti kakailyan, nudipay kat dagiti daduma apo nga agapo pa di sabsabaling nga lugar, nga naayat nga agidonar iti dara tunggal no kastoy nga da maiyawis apo ti blood donation mi ditoy ilimi nga Galimuyod. So nga dato yung last donation dato nga tawen, last quarter, ket half day pa lang, medyo mamimit-min dayay kota ka. Hopefully nga adupay ti umay after lunch, tapos na itigastak at adupay apo ti maited, may donar nga dara. Nabayagan nga kwa datoy apo nga talagang very much willing da nga sumuporta. Basta nung may bagat ti blood donation, kung namin dito ili, ket at dadalata nga nayat nga sumuporta. Aglalon dagijay regular nga maalaano na po iti dara. So nga kasla sa pulin damitan. Dapat every 3 months kaya ta maalaan dalat tamot ti daran. So nga napintas ta umado dagiti talagang volunteers. Apo nga agidonar iti dara. Dato iti kapibintasan nga pa Christmas. Nga donors kadagiti kasapulan apo iti dara kadagiti sumarsarunong aldaw. So nga siya kas maitili yamyaman at lata kadagiti kakailyan tayo nga naayat nga sumupsuporta. No iti sekreto ko awamit siguro ti best practice la unay dito iling Galimuyod no diket dita nga makita nga dayay pinakipagmaymay sada iti programa. Ken dayay si ayat damod nga tumulong apo aglalo no kastoy nga blood donation. At damod dayay maipaay nga sa gabasit nga man siguro nga dayay tikit kitain da apo. Quarterly no siyang katiili ti panagidonar iti dara ket kanayon a suportaran daytoy dagiti bumarangay. Adamot ket di mayta da pagimbagan na kada kwadat ada ti regalo ti munisipyo kadagiti umay. Nga milalawag met ni Mayor Balingsat no apay nga uray isuna ket agidondonar iti dara. Wenhan laeng apo nga para diti kwa na practice nga minan idi na rugya ko na apo ti nagidonate iti dara. Uray siya mismo sa pula metan. Ken kasla napintas direk nak apo no kasla da maalaan at din masukatan to manen iti baro. So nga napintas apo ti kasla pag isod si sekreto na apo ti siyempre lakay tayo mo yung kas makita ka naububing latamit ti tsura po. Katulungan ti munisipyo ti Rural Health Unit iti programa agraman ti Ilocos Training and Regional Medical Center. Dani Antalan ti Radpas News. Panag-impound kadagiti e-bike ken e-trike nga matiliwan nga lumabas ti National Highway
Sinuspindi ti LTO at iti pakabuklan ti detalye. Nakansela iti sesyon iti Senado itangal daw, kalpasan na nauram iti may sa pasdak iti kalman. Iti advisory nga inwar ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. inlawlawag na ana ibilin iti panakasuspende iti serrek, tapno mapalubusan iti panakadalos ken panakacheck dagiti pasilidad ken alikaman iti pasdak. Otorisado met dagiti opisina iti Senado ang mangi patungpal iti skeletal staffing wenno alternative work arrangement itangal daw. Naamuan at tinauram asiled ket iti opisina ni Legislative Technical Affairs Bureau. Ang masarakan iti maikatlo akad sa aran iti pasdak ken direkta ngangatuan iti session hall iti Senado. Gapu iti daytoy nalayos met iti pasat iti session hall iso ang maitantan palyang iti session partikular iti diskusyon maipapan iti 2026 national bill. Malagip arugyan kuma iti Senado iti period of amendments itangal daw. Kabayatan na maituloy iti session iti Senado inton bigat oras alauna iti malam. Mainaig iti daytoy pasigurado ni Senate President Teto Soto nga awan iti nauram ang napatag a dokumento iti Senado pakairamanan dagiti adda iti Blue Ribbon Committee kalpasan iti insidente. Alma Carlos, Tiray Pas News. Nakasaganan ti panakailukat itangal daw Lunes 6 p.m. December 1, 2025 ti Christmas Village in Wonderland nga masarakan iti City Plaza, Barangay San Jose, Candon City, Ilocos Sur. May matangan tinadalos kin nagdudu mga buya iti uneg tinasong nga Christmas Village, adan daytoy iti upat nga entrance iti daya, amianan, loud kinabagatan nga dagitoy kit addaan kadagiti Christmas lights and decorations. Manamnama nga ti panakailukat daytoy iti publiko ket mangted ti maysang sangayan nga rag-o ti tunggal maysa, kang runan kadagiti pamilya nga pumasyarto ti lugar, kabayatan ti selebrasyon ti perya ti Candon ken Lenten season. Malaksin ti dayta may samit dayto nga instrumento tapno adupay nga sangsangaili ti maawis nga bumisita iti siyudad Candon kang runan ti rabii tapno matangan ti Christmas Village in Wonderland kasamit ti kaabay na nga Channel of Lights and Night Market. Kalpasan nga nauram ti maysa nga kwarto ti Senado iti kalman, suspendido pay lang itangal daw ti sesyon ti Senado. Dayto tintayamuan ti detalye ni Alma Carlos. Nakansela iti sesyon iti Senado itangal daw, kalpasan na nauram iti may sa pasdak iti kalman. Iti advisory nga inwar ni Senate Secretary Renato Bantog Jr. inlawlawag na ana ibilin iti panakasuspende iti serrek, tapno mapalubusan iti panakadalos ken panakacheck dagiti pasilidad ken alikaman iti pasdak. Otorisado met dagiti opisina iti Senado ang mangi patungpal iti skeletal staffing wenno alternative work arrangement itangal daw. Naamuan at tinauram asiled ket iti opisina ni Legislative Technical Affairs Bureau. Ang masarakan iti maikatlo akad sa aran iti pasdak ken direkta ngangatuan iti session hall iti Senado. Gapu iti daytoy nalayos met iti pasat iti session hall iso ang maitantan palyang iti session partikular iti diskusyon maipapan iti 2026 national bill. Malagip arugyan kuma iti Senado iti period of amendments itangal daw. Kabayatan na maituloy iti session iti Senado inton bigat oras alauna iti malam. Mainaig iti daytoy pasigurado ni Senate President Teto Soto nga awan iti nauram ang napatag a dokumento iti Senado pakairamanan dagiti adda iti Blue Ribbon Committee kalpasan iti insidente. Alma Carlos, Tiray Pas News. Panaka-impound kadagiti e-bike ken e-trike nga matiliwan nga lumabas ti National Highway suspendido sigon ti LTO. Adtoy ti pakabuklan ti detalye. Sinuspindi ti Land Transportation Office ti panang impound kadagiti light electric vehicle kasi ti e-bikes ken e-trikes nga lumabas kadagiti National Highway. Sigon ken ni LTO Chief Marcos Lacanilaw, daytoy ket kasungbat daytoy iti direktiba da Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ken ni Transportation Secretary Giovanni Lopez kalpasan nga nangigda dagiti reklamo ti publiko. Ilawlawag na nga awan pay ti impounding operations gaputa umunapay nga ipatungpal dati information drive tapno may kanti amin ti umdas nga panawen tapno maawatan ken nagtungpal kadagiti agdama paganurutan. Iba ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at sa naging pag-uusap namin ni Secretary Giovanni Lopez, nais kong linawin ang ilang katanungan tungkol sa paggamit ng e-bikes o e-trikes at iba pang LEVs sa ating mga kalsada. Marami pong lumalabas na impormasyon online, kaya mahalaga na malinaw natin maipaliwanag kung ano ang pinapayagan, ano ang bawal, at ano ang umiiral na batas na sinusunod ng LTO.
The LTO has a clear legal authority to enforce traffic laws and when necessary to impound vehicles, including LEVs, when they are illegally using national roads and endangering other road users. Ang Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA at ang IRR nito ay hindi nag-aalis ng kapangyarihan ng LTO. Sa katunayan, nililinaw ng EVIDA IRR na tanging mga LEV na pang-exclusive private use lamang at hindi nakalaan na gamitin sa anumang public highway. Ang exempted sa registration sa DOTR at mga attached agencies nito. May maling akala po na dahil may mga LEV na exempt na sa registration, wala nang kapangyarihan ng LTO na umaksyon. Mali po iyon. Kapag ang isang LEV, e-bike o e-trike ay pumasok sa national highway kung saan sila bawal at lumalabag sa traffic regulation, may kapangyarihan ng LTO na mag-apprehend at when warranted, impound the unit. Kabayatan na inlawlawag na nga mangrugi tinag-inget nga panakay patungpal tinasaw nga patakaran inton Enero 2, 2026 pakairamanan ti panakay-impound dagiti saan nga tungpal. Maging visible ang ating LTO enforcers and personnel sa mga kalsada para isulong ang information drive at ipaliwanag sa publiko ang tamang paggamit ng LEVs. Pagdating sa January 2, 2026, magsisimula na ang strict enforcement at wala ng extension. Kasama rito ang apprehension para sa mga lalabag sa pagbabawal sa national highway. Sa huli, iisa lang ang layunin ng LTO, hindi upang pahirapan ng publiko, kundi upang matiyak na ang ating mga kalsada ay ligtas, maayos at may malinaw na pananagutan ng bawat gumagamit nito. Kasama na ang mga gumagamit ng e-bikes, e-trikes at iba pang LEVs. Itilaksid da ito'y agtultuloy ti panakadeploy dagiti enforcers ti LTO kadagiti kalsada itangal daw December 1. Tapno may tandudo ti information drive ken may lawlawag ti publiko ti umno nga panakausar dagiti light electric vehicles. May nagtida ito'y nagyaman ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon ken ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ken ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez Kentilan Transportation Office Chief Marcos Lacanilao, gapu iti demngeg dati apilana nga saan nga ituloy ti panaka-impound dagiti light electric vehicles. Po kami kay Pangulong Bongbong Marcos, kay DOTR Secretary Giovanni Lopez at kay LTO Chief Marcos Lacanilao sa kanila pong desisyon para suspindihin ang impounding ng lahat po ng mga light electric vehicles katulad ng e-bikes at e-trikes bukas, December 1, 2025. Malaking hakbang po ito para makapaghanda po ang mga LEV users doon po sa mga ipapatupad pong mga bagong patakaran at maumiiral na pong patakaran sa LEVs, no? Particularly sa mga e-trikes, e-bikes na gumagamit po ng atin pong mga kalsada. Sa bahagi po ng Kongreso, handa po nga makipagtulungan ang Kamara sa lahat po ng mga transport agencies para tiyakin po yung pagpapatupad ng lahat po ng mga patakaran sa usapin po ng road safety at siyempre magkaroon po ng puwang sa atin pong mga kalsada ang lahat ng mga gumagamit po nito. Malalaki, mabibilis na masasakyan, mga pedestrians at siyempre kasama rin po ang mga LEV users katulad po ng mga e-bikes at e-trikes. Padaanan ti panagsubli ti Tirad Pass News Christmas Village ti Salcedo, Ilocos Sur, Pormalen, Analocatan. Dagita ken dadto mapingadamag ti panagsubli ti Tirad Pass News.
to all my kaprobinsyaan, here at home and across the world. May this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin kaprobinsyaan ken Diyos ti agnina. Itituloy dagiti damag Christmas Village iti Salcedo, Ilocos Sur, pormalen nga nalukatan ti report ni Danny Antalan. Ginapalabas sa Sabado, November 29, pormalen na nalukatan ti Children's Christmas Village Salcedo, Ilocos Sur. Indawalwan dito ni Mayor Nina Heronilla Chon, kini Vice Mayor Louis Jeff Heronilla. Mabain ni panaglukat Christmas Village. Agserbi dito ikas puso iti ili, tapno magdedetiran niya iti masakbayan, panagkaykaysa, ken panag-inayat. Sigun ken Vice Mayor Louis, nariknana iti ayat itunggal may isa na kidanggay tinaso nga programa. Marikna ti ayat, dagiti amma, inna, ngaymay nang ipasyal, dagiti anak da tidakta nga rabi. Nagnanap ti ayat, apo, tagaramid tayo iti memories. We create memories. Iti panakiyuman ken Mayor ninya, sugun ken kuana, kayat dangay padanon tinaun-unega mensahe ti Paskwa. Pinagidan mi iti celebration iti Children's Month ken kastamot iti panakalukat dito giant nga Christmas tree mi ta kayat mi nga ited kanyada or iparikna ti ususto ay tinaun-uneg nga mensahe iti Paskwa kanyada. Dito ken di mensahe iti panakasilaw na dito Christmas tree mi nga dito ket silaw iti ayat namnama ken iti pamati nga isuda dagiti anak tayo ket isu iti isagsaganaan tayo iti napintas nga masakbayan. So ikan tayo ida tinamnama nga dagiti arapaap da ket masapul nga dagitoy ket matungpal agbalay detoy ta dayemot iti panggep tayo no nga maipaay kanyada iti napintas nga masakbayan. Inayon pa ni Mayor ninya, dagiti karaman anang isagana para kadagiti ubing. Inawis ko ida iti rabii tapno uray pa no agapuda iti adayo nga barangay takayat ko nga detoy tiyempo iti Paskwa ket may kandamot iti gundaway nga agtitipon no ta makita damot iti arapaap iti lokal nga gobyerno para kanyada. So nga kayat tayo met nga naragsak naragsak digiti anak tayo iso nga ti naisagana kanyada ket detoy inflatable nga playground, gift giving para kanyada ken kastamot detoy panaka-witness na detoy panakasilaw iti giant nga Christmas tree. May naigiti daytoy, malaksi di pa nakasilaw ti giant Christmas tree. Nablesan pa iti trade fair na lokatan met laing iti publiko, tapno mangibida ti lokal na produkto ti nasaw nga ili. Vanta Buyo, ti Red Pass News. Nagyaman ti Philippine National Police kadagiti nang organisar kastamit ten kadagiti nakipaset ti may kadwa nga trillion peso march idi kalman. Sigon kini PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ti responsable ken na disiplina nga panagtitinulong ti publiko ti tolbek ti natalna nga panakiringpas ti nasao nga aktibidad. Kabayatan na dinayomet ni Nartates dagiti personnel da nga nangididikar ti panawenda ken ti bagida tapno masigurado nga natalna ti panakaangay dagiti anti-corruption protest actions iti tunggal paset ti pagilyan. Namuan nga na-monitor ti PNP ti 87 nga aktibidad itintero nga pagilyan nga nakipasitan ti agro 55,000 nga individual. Dagitan tinakabuklan ti damag ti Tirad Pass News itinagan ti sibubukal nga puwersa ti Tirad Pass Network siak ni Jerry Gabao naimbag nga oras kailyan.